Hi guys! For today's episode, magluluto tayo ngayon ng Maya Hotcake. So, dahil wala tayong magawa dito sa bahay, paglulutuan ko na lang kayo ng merienda or paglulutuan ko na lang sila ng merienda. Then, i-review natin mamaya kung gaano ba kasarap yung lulutuin ko. Yay! So first, buksan natin yung Maya Hotcake. So yung Maya Hotcake, meron siyang dalawang kasama. Isa, dalawa. So isa muna. So, batiin natin yung itlog. Isa lang muna guys, yung kailangan yung ihaluin or i-mix. Then, tsaka nyo ilalagay yung Maya Hotcake powder. Konti muna guys, yung kailangan nyo ilagay. Haluin nyo siya. Then, maglagay tayo ng half glass ng water. Halu-haluin nyo lang siya. Yung isang pack na to, isang itlog lang siya. Then, habang hinahalo natin siya, mag-cut tayo ng cheese. So, wala ka nang ilalagay na kahit ano dahil may timpla na yung Maya Hotcake natin. Yan, nakikita nyo naman guys na nagiging pino na siya. Kailangan smooth kasi siya para at least kapag kinain natin, super sarap. Tapos tsaka natin siya ilagay dito para maging special yung Maya Hotcake natin. Ganyan lang dapat kahina yung apoy. Tapos lagyan nyo yung pan.
Tapos magluha tayo ng butter. So again guys, tapos na tayong magluto. Nakakain na din kami. At yung kinalabasan ng Maya Hotcake is fantastic. Sobrang natuwa sila, nag-enjoy kami, nakaka-happy yung pagkain ng Maya Hotcake kasi masarap yung kinalabasan ng luto ko. So yun nga lang, sobrang simple lang ng pagluluto ng Maya Hotcake. Water, yung Maya Hotcake. Tapos yung pinaka sarap talaga dun is lalagyan mo siya ng cheese. At least may kakaiba siyang variant pag kinain mo siya. Tapos, lagi niyong tatandaan na saktuhin niyo lang lagi yung water para at least hindi siya sobrang labnaw at hindi rin siya sobrang lapot. Nakita niyo man yung pagluluto ko na parang mahirap man lutuin sa kawali namin.
Pero at least, yung pinaka-importante naman dun yung lasa niya. So again guys, itong Maya Hotcake yung ginagamit namin. Yung honest review ko is perfect. Yung Maya Hotcake na to, maganda siyang gamitin or ito naman kasi yung usually at subok na talagang binibili ng karamihan. Then again, yung kailangan nyo lang gawin sa isang ganito, nakita nyo naman kung gaano kadami yung tubig, yung cheese, yung butter, and yung margarine. And pinakamasarap pa dun guys, kung nakita nyo, nilagyan ko siya ng ice cream. So lagi nyong kapag niluluto kayo, para at least hindi lang yun at ayun lang yung gusto nyong kalabasan, lagyan nyo siya ng kakaiba. Para at least mas delicious yung kakalabasan ng lulutuin niyo. So I hope na nakatulong itong episodes na to sa inyo kung paano magluto ng simpleng pagluluto ng Maya Hotcake. And always remember that life is wonderful. Bye-bye! Click like, share, and subscribe. Thank you!